Hi, I'm Victorino II Silosilio, and we're putting together a Ethernet cable using the straight through and crossover method. So let's go. So we're using RJ45 na pass-through. Hindi siya kita pero pass-through siya. Kasi yung una kong nabili, hindi siya pass-through. Gumamit tayo ng pass-through para medyo mas madalian tayo sa pagsuot ng wire. Tapos ito yung mga toolkit natin, crimper tsaka blade. Tsaka itong ginamit nating cable is Cat 6. We'll start by cutting the desired length, and syempre isusukat natin yung sa RJ45 para naman hindi tayo magastos sa cable, para saktong-sakto lang siya. Now we're twisting it dun sa crimper natin, dun sa may blade niya, para tanggalin yung excess at para mabuksan siya. Pag hiwa-hiwalayin natin itong mga wires dito sa loob para mas madali, para maikat natin tong dito sa loob niya, yung nagho-hold sa mga wires, para organized pa rin siya. And next, we're separating the wires para mas madali natin siyang ma-straighten. Gagamitin natin dito yung sa pinagputulan natin para straighten yung wire. Kailangan diretso kasi yung wire para mas madali natin siyang maisuot. And we're organizing the wires accordingly. Ang color combination sa straight through is white orange, solid orange, white green, blue, white blue, green, white brown, and brown. Isusuot na natin siya sa RJ45. Pagkatapos natin siyang maisuot lahat, check natin kung tama ba yung combination, tsaka i-crimp na natin at make sure na it's tight, hindi siya mahuhugot, and cut the excess wires to make it clean. And this is the result.
Next is crossover. Same thing sa ginawa natin sa straight through kanina. Cut the excess housing. Tapos, yan, separate mo ulit para matanggal natin yung plastic sa loob niya. And yan, gaya din nung sa straight through. Separate the wires and straighten it. Dinediretso natin to ulit gamit ulit yung excess na pinagputulan natin. So after that, we're organizing it. Ang color combination naman ng ating ng crossover ay white green, green, white orange, solid blue, white blue, orange, white brown, and brown. So ayan, make sure na tama yung pagka-organize. Check ulit natin. Tapos ilagay na natin siya. Pagkatapos nating nilagay, check natin ulit kung tama yung cable. Kasi kagaya nito may mali. Yun ulit natin. Tsaka straighten natin ulit. Ito, kasi crossover siya, hindi na kanyang cut. Kinat natin ulit bago siya natin ipasok. Kasi mahirap siyang ipasok kapag hindi siya pantay-pantay. Pagkatapos natin siyang mapantay, check natin kung tama yung kaka-organize niya. Tapos natin ma-check, suot na natin siya. Pagkatapos ulit na isuot, yan, i-check natin ulit kung tama ba. Make sure na nakapasok yung sa bahay ng cable, yung mismong cable. So ayan. And after that, we're crimping it and wait till you hear a click, at least 2 clicks, to make sure na hold na niya. So yun, matibay. And here's the result. This is a crossover method. I want to thank Sir Jess Lindo for teaching us and for giving us this opportunity to do these activities ourselves. Thanks, Sir Jess Lindo.